pang sports pala to. Ayan. Oo. Ay, tumawag, KBP. Ano daw pinagtatatanong mo eh? Position sa basketball. Oo. Siguro ako na lang forward. Forward. Oo, because I always wanted to move forward. Diba? Ikaw ba? Ikaw. May women's basketball naman eh. Ayan. Given a chance, anong posisyon ang i-grab mo? Gusto ko, wait lang, sabi dito sa Wikipedia. Sinasabi ko na nga. Gusto ko yung point guard. Ay, wow. Point guard para tres ng tres. Wow. Diba? Oo. Tsaka akala ko sasabihin mo, point guard kasi 2 words versus forward. Gusto ko yun nga, point guard para tres ng tres. Oo. Walang kapares. Walang kapares. Robin Sena, tumira ng tres. Ayan. Hindi talaga ako pwede maging announcer. Never. Hindi talaga. Oo nga Kaya masarap lang talagang manood. Oo. Diba? Yung tipong kahit hindi mo naintindihan yung laro ng basketball, kapag pumuntos yung chini-cheer mong team, talagang sasaya ka. Oo. Ako nga, diba? Tawa ako ng tawa. Sabi ko, yay! Cheer ako ng cheer. Napagalitan ako ni Uncle Dagol. Bakit naman? Sabi ko, bakit ka nagagalit sa akin? Nagsumot nga yung bola. Sabi niya, bakit mo sila chini-cheer? Kalaban yung nag-shoot. Nalilito kasi ako minsan. So sabi ko na lang, that's what you call inclusive cheering. Ay po. Hindi mo lang talaga na-gets no? Baby bobo lang talaga ako. Ay nako, dahil usapang basketball tayo ngayon, Kabisyo, eto, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga ganap sa Liga ng Basketball! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Trash Talker. Ay! Ano ba naman yan? Foul na naman! Boo! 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 Oo, boo! Sana hindi ka na nag-basketball, nag-artista ka na lang! Ang arte mo, hindi ka naman binangga! Oo nga! Umuwi ka na lang! Sinisira mo yung laro! Sirain mo mukha mo! Miss. Ang galing mo naman sa basketball. Naintindihan mo yung laro? Oo naman! Hindi lang naman ako nanonood para sa mga guwapo at masasarap! Hindi tulad ng ibang babae dyan. Ay, kakaiba ka palang babae. By the way, miss, taga saan ka? Hindi, ay palag ka ba? Ito, purok 7. Nasa shirt ko, purok 7. Ikaw ba? Ay, kalaban ka pala. Ay. Ako, taga purok 3. Ay, kalaban ka pala? Akala ko kakampi kita. Ay, bakit nakikisigaw ka sa akin dito? Hindi naman mahalaga sa akin kung taga saan ka. Ay! Ang mahalaga sa akin, nakausap kita. Ang sweet mo naman! Para tayong Romeo at Juliet. Ayan. Mga trash talker, pero I don't know, Robin Sena, ang mga trash talker, nakakahanap to ng love life sa mga paliga. Ayan. Kasi feeling ng mga babae, wow, ang angas. Oo. Totoo. At saka ang mga trash talker kasi, mga passionate yan sila. Ay, legit. Sabi nila, the more na magaling ka man trash talk, the more na magaling ka sa kama. Ganun daw yun sabi nila eh. Kasi ibig sabihin, bigay na bigay ka yung emosyon mo, yung feelings mo, yung tawag ng laman mo. Yes, very passionate. Na ilalabas mo. Oo, yung parang spank on me. Ano ba, basketball ba pinag-uusapan natin dito? Oo, basketball to. Ay nako. Anyway, that's number 1 mo naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga hulihan. Go number 23! Ang gwapo-gwapo mo! Sana ako na lang jowa mo! Diyos ko! Ang sarap mo! Ako pala talaga jowa mo. Thank you. Bro, grabe. Lakas mag-cheer ng jowa mo. Si Jessa yun, di ba? Grabe, ah. Gagamar! Gagamar! Uy, Mar, nanay mo ba yun? No, Bro. I love you, Mar! Uy, bro, di ba yun yung pinupormahan mo dati na nag-cheer din? Si Robin Sena? Naku, patay! Ba't nagsabay sila dito? Gomar! I love you, Mar! Ay, girl, excuse me, girl. Girl, excuse me. Anong I love you? Bakit ka nag-cheer? Nag-I love you sa jowa ko kay number 23? Ha? Sino ka ba? Pinupormahan ako niya ni Mar dati pa. Paano mo siya naging jowa? Ano? Tara, sunto ka na lang? Ako pa talaga hinamon mo? Eto sa'yo. Halika!
Wala bro, nagsusuntukan na sila. Pero nagdudurang. Pogi ko talaga. Saya. Oo nga no, sa mga paliga ng mga barangay, mga purok-purok, meron ditong hulihan ng dahil sa cheering. Yung tipong, bakit ka sumisigaw kay number 23? Jowa ko yan. Tapos masasabi rin niya, jowa ko rin yan eh. Ayan. Oh, diba? Uy, alam mo, ang dami kong nalalaman na sa mga ganyang basketball, nagsisilabasan ng mga kabitan. Ay, grabe naman. Oo, dyan nagkakaulihan. Dami nako. kong kakilala pero hindi na ako magsasalita kung sino. Oo, pero ibig sabihin lang nito, legit na nangyayari to. Awa. Meron nga akong kakilala eh. Oh. May kakilala talaga ako nasa... Oo, may kakilala ka mo. nasa liga ng barangay. Oh. So mga players sila. So syempre mga babae nagtitilian, "Go number 23, I love you." Awa. Sabi nung isang player, "Bro, bakit sumisigaw ng I love you yun sa'yo?" Oh. Sabi naman nung ka-team niya, wala trip talaga ako niyan eh. Tapos sabi nung ka-team pa niya, "Alam ko ba bro, tayo." Sila pala! Sabihin ko sana ang alam ko sa mga basketball player, mga chick boy. Oo, chick boy din talaga yan. Ayun pala mga boy. Mahilig din sa boys. Oo, hindi iba-iba na rin kasi yung mga naglalaro ngayon eh. Awa. Ang importante naman diyan, katulad ng sinabi mo kanina, is yung camaraderie, sportsmanship. 'Di ba? Yung pinapakita nila doon, yung nagiging role Awa. model sila ng mga kabataan. Totoo. At saka ang pinakamahalaga naman sa mga liga ng basketball, pinagsasama-sama tayo para magsaya. Oo, legit diba? yan. At sana wag masyadong magkasakitan kapag may nagtatrash talkan at naguhulihan ng mga kabit. Oo. At sa pagbabasketball, kapag basketball player ka, dito nasusukat kung gaano ka kaasim, ganun ka kagwapo. Ay, oo. Si Madel Bailongo na nanonood ngayon, Awa. fan na fan ng basketball. The more napawis ka, the more siyang ay, gusto ko siya. Ayan, Ganon. totoo. Tsaka kasi kapag nanonood ka ng basketball, kapag feel na feel mo yung laban, wala ka nang pakialam kahit amoy anghit, amoy putok na yung mga taong katabi mo. Oo nga Grabe, I love basketball talaga. Talaga? Sinong player? Secret na lang. Ay, naku. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mo ipa-shoutout ang iyong crush na basketball player, i-shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamaganda at pinakapaos na probinsyana DJ Robin Shena. Your uragong basketballista like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!